kapas. Hindi ko kapas. Ulaan. Oh, ngit-ngit na ay. Hindi lang. Basta kiyat mo kayo. Kam. Kiyat mo kayo din. Iyan mo nga rin ikakong. Hindi mo nga balaya mo. Every person can move millions. The same network is now empowering Cebu and is rolling out through the country to reach you wherever you are. Empowering you your way. Globe. See when it's coming to you. Our model, Pipay, the doggy. Straight hair. Straight hair like mine. How do I keep my hair silky straight all the time? I'm on natural silky straight shampoo. My 100% natural virgin coconut oil and soy protein extracts. Para ang hair ko mas 15 times straighter. For silky straight hair anytime, effortless. Tell me how you feel about straight hair. Chat tayo on Facebook and have a great hair day. Ibig ko sabihin, nagtrabaho na si tatay? Ayun na kasi ako. Kaming hapa ang mata. Okay, kana rin oh. Pipay. Oh, girl. Girl. Come here. Sabihin ni Muter. Ang dating mga tulog ng mga ugat at mga litid ng tatay niyo ay muling mabubuhay. Isipin niyo nung araw, akala ko nga meron siyang polio eh. Dahil hindi siya nagtatrabaho. Pero ngayon, dahil nagtatrabaho na siya, buhay na ang kanyang mga ugat at bubuhayin ko pa niya. Diba? Yung sinasabi mo, yung magsalita ka, ano polio? Yung magsalita ka parang ikaw ang pinakamasipag ng tao sa mundo. At bakit? Kasi ako, Ah, day. Makasapas. Kanang gabit-bit sa iyang. Tukoy. Katawan mo. Tukoy. Tignan mo, wala kang diwa. Puro hindi. Hapa na. sakit eh. Ikaw, ah. Wala ko sa buhok. Kakatuwa ka. Ikaw rin, nakakagigil ka rin. Nagkaon naman niya. Dagan, Pats. Ito bagay kang dagan. Bebe, sobra ka na ha? Masakit na. Akala ko pa naman. Lumas kang brown out. Baby, here, buya tayo. Sa bahay, may General Store. Hindi ka, Kirby. O ikaw, Baldo, alagaan mo si Plata yung aso natin, ha? Okay. Okay ka lang, Tal? Kung na kayo galing dalawa, saka kami na siya. Baby! Good evening! A doggy. With nose. Exact length. On the back part. Teka.